Binaha ang 8 barangay sa Zambales dahil sa pag-ulang dala ng bagyong Dodong. Hindi rin madaanan ang ilang kalsada roon. Mula sa Zambales, nakatutok live si Jasmine Gabriel Galban. Jasmine. CJ, ramdam pa rin sa mga oras na itong malakas na buhos ng ulan sa malaking bahagi sa probinsya ng Zambales na epekto pa rin ni bagyong Dodong. Binaha ang ilang lugar sa Zambales dahil sa malakas na buhos ng ulan na epekto ng bagyong Dodong. 4 na barangay sa Masinloc ang binaha kaya pahirapan ang pagdaan ng mga sasakyan. Binaha rin ang 4 na barangay sa katabing bayan ng Palawig. Pinasok din ng baha maging ang mga kabahayan. Nakaranas din ng pagguho ng lupa sa boundary ng Masinloc at Palawig. Nag-erode ma'am yung side ng bundok. So yun po yung inaayos ngayon ma'am ng DPWH. Bandang alas 11 ng tanghali kanina, hindi na madaanan ng mga sasakyan ang bahagi ng Masinloc Palawig Road. Ganon din ang kalsada sa bayan ng Candelaria. Nakapagtala ng rock slide sa sitio Makutiti, poblasyon sa Danga Mountain Province. Agad namang nagsagawa ng clearing operation sa lugar. Pinapayuhan ng mga motorista na mag-ingat sa pagdaan sa lugar dahil sa nararanasang pag-ulan. Makulimlim na kalangitan na may kasamang pabugso-bugsong pag-ulan ang naranasan sa Cabanatuan City. Nakaantabay ang mga kawani ng iba't ibang DRRM offices sa anumang sitwasyon na dulot ng masamang panahon. Nakahanda ang mga bangka, dump trucks at iba pang kagamitan ng PDRRMO kung sakaling kailanganin. Apektado ang kabuhayan ng ilang mangingisda sa barangay Davila, Pasukin, Ilocos Norte dahil sa masamang panahon. Malakas daw kasi ang hangin kaya hindi sila makapalaot. Sa malapit lang daw sila nangingisda pero kukonti lang ang nahuhuli. CJ, sa ngayon activated na ang lahat ng evacuation center sa probinsya ng Zambales in case na may mga residenteng kinakailangan na ilika. Samantala, 4 pa rin na barangay ang apektado sa bayan ng Masinloc, kabilang dyan ang San Lorenzo, Santo Rosario at maging ang barangay ng Bamban. Halimbawa, dito naman sa bayan ng Palawig, mula sa 4 na barangay, 8 barangays na yung flooded dahil nga sa bagyong Dodong. Kabilang dyan ang mga barangay ng San Vicente, Macarang, Aliwa, Bato, Santo Tomas, Salasa, East Poblacion at maging yung barangay ng San Juan. Samantala, nakastandby na yung mga relief packs na ibabahagi sa mga affected na residente dito sa bayan ng Palawig. CJ? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban. Ingat kayo dyan.